Hi guys! Hey guys! Welcome. Welcome to channel! So, matagal kami hindi nakagawa ng video kasi nagpe-renovate kami ng room. Nandito kami ngayon sa bedroom namin or sa pinakakama namin. Tapos, ginawa namin siyang loft style. So, yung buong kwarto namin dati, kama lang yung laman and then konting dalawang table, tapos isang electric fan. Sobrang sikip niya. So, ang ginawa namin, tinaas namin yung kama. So, nag-loft kami. And then, sa baba ng loft is yung cabinet. So, magpapakita namin siya sa inyo kapag okay na. Hindi pa siya okay eh. So, napilit kami ng ibang gamit namin dito sa kwarto. Tapos, nagdagdag kami ng isa. So, nag-budget ako ng 5,000 pesos para dito sa mga items na to. Una kong biniling item is yung upuan. Papakita ko sa inyo. Binili ko siya sa Lazada ng 80. Kasi dati yung upuan ko is kulay black. Kasi pink na nga yung room namin. So, nagpalit na kami ng room. So, meron na kami ng, ang tatak niya is, or yung brand niya is Ginza. Nabili ko siya, yung original price niya is around 2,700. Pero sabi, 6,000 daw yun before. Pero hindi ko nakikita 6,000 yung presyo niya. Usual na price niya is nagre-range from 3,000 to 2,500. But, binili ko siya nung 8 ng 2,184 lang. So, malaki yung natipid ko. And we will show you kung paano namin siya assemble as the first item na binili namin to complete our new pink room. Let's go! Hi guys! Ito yung unang item. So this one is a gaming chair. Ginza gaming chair sa Lazada, 2,100 ko nabili. Okay na. I-box natin tapos i-assemble namin. Papakita ko sa inyo paano ko siya i-assemble. Pink. Ayan, orange! Installation manual. Wow!
Ikot natin. Ang ganda.